may mga dumating na package. Tadaan! And ito, dumating yung mga package. So, isa-isayin natin bubuksan. Hey guys! Welcome back to my channel. My name is Nix. I'm a beginner rider. And here is my MT09, brand new MT09. And today, may mga dumating na package. Tadaan! May mga dumating na package. And ito, dumating yung mga package. So, isa-isayin natin bubuksan. So, first na bubuksan natin, itong screen protector ng Yamaha MT09, or sabi nakalagay dito is FZ09. Dati kasi yung pangalan ng MT09 is FZ09, pero nagpalit na sila to MT09, and that stands for Master of Torque. And screen protector siya, in order ko sa Shopee, and I think this costs around 120 pesos. I don't know. So, yeah. So, in the package, kasama yung instruction niya on how to install. Yung screen protector mismo. And, ayun, yung panlinis ng screen. Dalawa, yung nakalagay. So, salamat Shopee. So, ilalagay natin ito mamaya. Okay? Lalagay natin siya dito. So, alisin na natin to. Tapos lalagay natin siya dyan. Okay. So, ang next, nakikita nyo dun sa baba. Doon. Yun, itong box na to. Ito siya. Dumating yung bago nating helmet. Another Evo helmet. And another GSX 3000 version 2. Pero ito yung kanyang kulay. Actually, para to kay sponsor. And itong mga dumating na to, bigay ulit ng ating sponsor, ng ating meeting sponsor. And here it is. Ito yung kulay naman na isang helmet. So, as you can see, pearl white, GSX 3000 version 2, bagong-bago. And may libre din siyang clear lens. GSX 3000 version 2. And basically, ayan, white na white siya. However, mas gusto ko sana itong spoiler na to, gagawin ko black. And pwede kong pagpalitin dun sa original na helmet ko, or dun sa naunang helmet na Evo. Ayan. So, Evo helmet white. Then, ito yung helmet ko dati, or helmet kong nauna. So, Evo helmet na black, and as you can see, meron na din siyang mount. Nilagyan ko siya ng GRX mount for my GoPro Hero 7 Black. And nag-aantay na lang ako nung mga accessories for the GoPro Hero 7 Black, like mic adapter, para mas maganda yung sound quality pag nilagay ko na siya sa loob, para mawalan na or mabawasan ng wind noise, kasi sobrang ingay ng wind noise. Okay, so ito yung mga bagong dumating. Kumukulog, kumikid na. Well, meron pa palang isa. Yan. This is a carbon sticker na matte black na guguntingin ko, at yun yung ilalagay ko supposedly dito sa spoiler na to. So, dyan sa spoiler na to, ito yung ilalagay ko. Hopefully, maging maganda yung kalalabasan. If hindi maganda, peel it off, tapos spray paint ko na lang siguro ng black. So, there you go. So, okay, let's start the installation na itong screen protector for the Yamaha MT09. Pero first, let's remove itong default screen protector niya muna. So, let's peel. Oh, yun. Nabinyagan na. Let's go! So, may instruction naman dito. Number 1 is to clean the cluster screen with microfiber cloth to remove dirt and dust. Number 2, remove the liner, step 1. And number 3, align the screen protector. Number 4,
twister mo. Okay, let's start. First is to clean. Here. So, first, ito siguro yung gagawin natin is to clean. Baliktad. Baliktad na. Let's make sure na nakalapat siya at all the edges. Okay. So mukhang wala namang bubbles na nag-appear except doon. Meron isang bubbles doon. Alisin natin yan. Alisin natin. There you go. Then, lastly, mga bubbles doon sa gilid. Let's just make sure na walang bubbles para maganda. Then, okay. Lastly, let's peel the number 2. There you go. Okay. Oops, may bubbles. There you go. Okay. There you have it. Parang the same lang siya dun sa plastic kanina. Kung may mga bubbles pa, pwede nating alisin. Yeah. Hindi siya tempered glass. Plastic lang siya, simple plastic. Pero at least, di ba, may protection yung instrument panel ng ating Yamaha MT09. Okay? So, that's that. Meron pa isa extra dito. Siguro pag
nagkaroon siguro ng gasgas. May isa pang extra, pwede pa nating ulit lagyan. So may mga hindi ako nagamit, like say ito, dust absorber, guide sticker. Hindi ko na siya nagamit kasi very simple naman, na-install ko. Yeah, so let's try to turn on itong key. Tingnan natin kung may effect naman siya sa... Wala. Okay naman siya, very clear pa rin. So, all in good. Ayos. Oh, first gear. Sound check. Sound check. So, ayun. So ayun, na-install na natin yung protector or yung instrument panel protector, yung parang screen protector ng cellphone dun sa ating MT09, and I hope at least na ipakita ko sa inyo kung paano install para dun pag nag-install din kayo ng ganito sa inyong mga motor, at least may guide na makikita ko. Syempre, nothing's perfect, pero at least diba, nagawa ko naman siya ng maayos. So, siguro next time yung next na guide na gawin ko is paglagay ng black na stickers dito sa may spoiler. Kasi you can see, nakaalis to eh. Ayan. Nakaalis tong spoiler na to. So, ang plano ko gawing black ito para pag nilagay ko dito, mas astig ang itsura. Okay? So, next time yun yung gagawin ko. Thank you very much for watching this video. Please like, share, and subscribe. And maraming salamat, and drive safe tayo lahat.